Hello and welcome ulit sa aking YouTube channel. My name is Jonathan Oracion. At para sa video natin today is mag-unboxing tayo ng Yongnuo YN300. Isang video light kung saan ito na yung aking mga gagamitin para sa aking mga video shoot. So in my last video, pinakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng setup ko para sa aking studio or DIY studio. Pinakita ko doon yung ginagamit ko na ilaw para sa aking mga YouTube videos. And so today, papalitan na natin siya na much more professional looking. So ayun, simulan natin to guys. A few moments later. But before that, gusto ko lang na ito pala is nabili ko sa One Gadget Store. Tingnan nyo na lang yung link ng Facebook page nila sa description sa baba. For a price of pag dun sa Lazada shop kasi nila, kung binili mo ito is around 3,500 pesos. Pero kung direkta mong bibilin sa kanila, chat mo lang sila via Facebook page nila. Mas makaka-less kayo na konti, pero at least maganda rin may discount pa. So pag binuksan natin yung box, natin. So ayan, meron ka dito warranty card, QC stickers, hindi ba sticker tayo, QC parang basta sa quality control nila na pumasa to. And then you have instruction manual sa dalawang lingwahe, in Chinese at saka English. Ayan, nandito lahat siya. Product specification, mobile app control, failure analysis and troubleshooting. So ayan, nandito siya lahat. Sa hindi lang din ito. Kasi medyo nagbabasa kayo ng manual. Medyo. Option. Ito na yung item. Buksan natin. So maganda, nakabalot siya sa isang parang plastic na ba ito? Yun. So meron kang silica gel. Ayun, so ito na yung item, no? So first impression sa kanya, okay, oh. Ayan, so itsura niya guys. So build quality, pagka pinansin natin siya, okay na siya for a price of 3,500 pesos. Sold na to. And then, ano pa ba yung mga kasama nito? Tingnan muna natin. So nandito yung pinaka main unit mo. And then sa ilalim, nandyan yung remote control. Tapos, ano to? Full mount, holder. Hindi ba ito sa manual? Tingnan natin. So, reflector. Walang nakalagay kung ano kasama ito. Oh. So, ayun. So, meron kang parang diffuser. Dalawang kulay ito. Medyo parang orange. Yan. Transparent. Tapos yun, handle. Kabit mo lang ito dun sa ilaw. And yun. Okay na to. Testing natin. So, testing natin yun. Ito pala is pwede siyang battery powered. You can use any NP750, 970 batteries na hindi siya included, no? Kailangan bilhin nyo siya separately. Pero kung hindi naman battery ang gagamitin nyo, you can purchase naman ng separate na power adapter. Pagka itong dalawang binili nyo at direkta sa kanila, around 4,000 nyo siya mabibili pesos. Compared sa Lazada, pag binili nyo siya doon, 3,500, tapos yung adapter is 1,050. So, kung diretso kayo dun sa seller, makakamenos kayo na yun. Konti lang naman. Pero pagka dalawa kasing unit yung binili ko, pero kung isang unit ang bibili nyo, pwede na kayong order via Lazada. So, ayan. Gamit natin adapter. So, yan yung magiging power source natin.
So, set up ko lang muna guys bago natin siya i-connect sa power source. Lagyan ko lang siya ng handle. Kuha lang din ako ng power source. So, ayan, So, testing lang natin gamit yung power adapter. Plug lang natin ito dito. Plug natin siya sa phone. In-order ko nga pala unit is a Bi-Color. So, meron siyang 350K. Ano nga ba yan? Based sa box. 3200K Kelvin to 5500 Kelvin na color temperature. So, yeah. Adjust lang natin siya dito. Pagka tinignan naman natin yung back panel niya. So, nandun yung adjustments niya kung paano nyo may adjust yung color temp. So, pwede nyo i-adjust yan parehas. So, yan, i-increase nyo lang up to 100% or 99%. Then, ganun din yung isang kulay para maging combi. So, ganyan. So, if both colors, kasi Bi-Color kinuha ko, 150 LED yung sa warm light, tapos ganoon din yun sa white LED. Pero meron din variant to na pure LED. So, ganito siya kaliwanag mo guys. Pag direkta. Okay na, masyado sa maliwanag. So, yun. So, yun. Subukan lang natin pagka pure 3200 Kelvin yung light niya. So, ito siya. At full 100%. So, next is yung white. Zero na natin ito. Ito naman yung pure white. So, yun. So, pakita ko lang sa inyo guys yung remote control na kasama nitong package ng Yongnuo Mark III. And as you can see na kung binuksan natin itong likod, it uses a AAA battery, 2 peraso siya, and it's not included sa package. So you have to buy it separately sa mga suking tindahan. Ayan, subukan natin lagyan siya ng battery and then testing lang natin. So, yan. Nandyan yung on and off switch pagka wireless. Wi-Fi. Dalawa may on din sa gilid eh. Tapos, on and off switch for the Wi-Fi or wireless connection. So, the second one is second row yung adjustment para dun sa 550 Kelvin. The third row is for the adjustment ng 3200 Kelvin. So, you can select channels, no? Depende kung anong channel mo sinet yung unit.
So currently gamit ko na ngayon yung Yongnuo Mark III and at 100% load capacity na 100% capacity, 100% brightness or sabi natin 100% power, output power, no 3200 Kelvin na LED at saka 5500 LED line. So yun, itong dito siya kaliwanag. So, ganito naman yung itsura niya kapag naka pure white tayo, which is yung 3200 Kelvin na LED is naka zero output power or naka turn off. Parang ganun siya. So, pure white. Ayan siya. So, to sum up, for a price of 3,500 plus yung or 4,000 pesos para sa isang set, adapter, tsaka yung unit ng LED light, it's a good start, no, para sa mga gusto rin na magkaroon ng video light na to. Maganda na to para sa start sa beginners. So if you like this video, click the like button. If you dislike it, just click the dislike button. And don't forget to subscribe to my channel. And see you in the next video. Bye-bye.